Hi mga ka-native, welcome to my vlog na naman. Today, gagawa na naman tayo ng another vlog. So mga ka-native, topic natin for today is all about yung bagong feeds natin. So cameraman, hay ka nga dito. Ipakita mo yung ano natin, yung feeds. Yan. Mga ka-native, kung mapapansin nyo, may tatlong kulay dito. Kasi may mga ka-native, may natuklasan na naman ako ang bagong feeds. So mga ka-native, dito tayo kasi napakaingay pa ng manok. Yung cameraman, lapit. Mga ka-native, yung gamit kong feeds is yung murang feeds lang, yung PDP. Gawa po yun ng Excel. Tapos mga ka-native, yung isa is Integra 3000, tapos mix din ng Integra 4000. So tatlo lang po yung mga ka-native, PDP, Integra 3000, tsaka Integra 4000. So yung PDP mga ka-native is okay naman siya sa paggamit ko. Kasi mga ka-native, gumamit ako nung una. Tapos naubusan sila ng stock. Tapos ngayon mga ka-native, meron naman another stock. Kaya kumuha na naman ako ng PDP. Mga ka-native, pangalawang topic for today is paano ba pabilisin ang pangingitlog ng manok. Mga ka-native, ang estilo ko lang dyan is madali lang. Huwag nyo masyado maraming pakainin ng mais. So kasi kapag mais lang mga ka-native, yung itlog nila is natatabunan ng fat, so hindi mangingitlog yung manok. Kaya yung gagawin yung mga ka-native is maglagay kayo ng maraming feeds. So mga ka-native, dito sa amin ang oras ngayon is nasa 12 PM na ata. Kasi katatapos na namin kumain ng pananghalian. So bibigyan ko rin ng lunch yung ating mga native chicken mga ka-native para mabilis yung mga pangingitlog nila. Kasi mga ka-native, nagbebenta tayo ng mga ng mga itlog ngayon. So yun yung product ng ating mga native chicken. So ito yun mga ka-native, yung sample ng ating mga binebentang itlog. So yan, pakikita ko. Yan mga ka-native. Yan mga ka-native. So yun yung binebenta natin, native chicken eggs by PNC or Polo Manok Native Chicken. So mga ka-native, kuha muna ako ng lalagyan. So ito yung gagamitin natin. Tapos makakainin ko sila mga ka-native para uy, didagat po ako ng lang ang mga ka-native. So kanina marami yung binigay ko mga ka-native para mangitlog na agad sila. So ito for lunch na lang. Tapos magbigay ako ng isang konting mais, mga isang lata lang siguro. Tama mga ka-native. Cameraman, pasok ka. Pakita mo yung mga manok natin mga cameraman. So ito mga kanina, tatawagin po natin yung mga native chicken natin. Mga ka-native, sa pagbibigay ng feeds, yung feeds po kasi mga ka-native is talagang madami siyang protein, madaming mga minerals doon, mga vitamins na nandun sa feeds na talagang kailangan ng ating mga native chicken sa pangingitlog nila. So mga ka-native, tignan nyo po yung ating mga manok. Maganda po yung pangakatawan nila ngayon. Tapos yung panahon is napakaganda po. Di ba? So mga ka-native, ito sila is busog na. Tapos kanina. Tapos for lunch, bibigyan ko lang sila ng ng ating mga feeds. Yan mga ka-native. So napansin ko mga ka-native sa paggamit ko ng feeds, kasi nung una ko mga vlog mga ka-native is hindi ako gumagamit masyado ng feeds. So yung pa-produce nila ng itlog is hindi maganong kaganda. Tapos mga ka-native, napansin ko yung kapag nagbigay na ako ng mga ka-native ng feeds, is talagang napakaganda po ng pag-produce nila ng mga itlog ng mga ka-native. Dito mga ka-native, nag-average lang ako ng 16 eggs to 20 eggs per day. Kasi mga ka-native, hindi po talaga palaging nangingitlog yung ating mga native chicken. Kasi ito pong mga native chicken mga ka-native is mga broody. Ibig sabihin, naglilibnin po sila mga ka-native. So after nila mangitlog ng 8 to 12 eggs sa isang buwan,
is talagang kailangan nilang maglimlim. So, dito mga ka-native, after mga 16 days, is hindi na sila mangingitlog kasi yung katawan nila is nire-ready na nila para maglimlim. So, mag-i-stop na naman yun silang mangitlog. So, babalik naman sila mga 2 to 3 weeks para mangitlog. Ganun po yung mga mga native chicken, mga ka-native. Hindi sila masyadong malakas umitlog. Hindi gaya ng mga Rhode Island Red, yung para sa mga layer chickens talaga na talagang pangitlog na talaga yung trabaho nila. So mga ka-native, medyo mahal din po yung pagbibenta nitong ng ating mga native chicken eggs. Nasa 10 pesos to 15 pesos po yung presyo niya. Yan. So mga ka-native, nandito sa mga pugad natin for today. Yan. Ito mga ka-native, every yung tanghali nag-harvest ako ng itlog. Tapos mga ka-native, nag-harvest din ako tuwing hapon. Kasi mga ka-native, iniiwasan ko po yung paglimlim ng mga native chicken nila sa kanilang itlog. Kasi kapag naglimlim sa mga ka-native, baka yung similya is mag-active siya or talagang bumuo yung sisiw. So mahihiya po kayong mabenta ng ganun mga ka-native kapag binenta nyo po yung may sisiw na sa ating mga customer na kumakain ng itlog. So iwasan po natin yung mga ka-native. So yung ginagawa ko talaga dito mga ka-native is nagdo-double check ako, ginagamitan ko ng candling. So kung gabi mga ka-native, kinakandil ko yan, nilinisan ko yung itlog. Tapos pag candle ko mga ka-native, kapag walang simila yung itlog, is talagang ready for you to eat na po yung itlog na yun. So mga ka-native, kaninang umaga nag-harvest na ako. Siguro mga 11 o'clock nag-harvest na ako. So may mga bagong itlog na naman. Yan mga ka-native, napapansin nyo. Yan, napakabago po na yung mga ka-native. Parang isang oras pa lang ata to, kalahating oras. Yan. Yung iba mga ka-native, maliit po yung itlog nila kasi maraming dumalaga dito. Yung dumalaga po mga ka-native, yung mga parang bagong pangitlog pa nila, first time nilang mangitlog. Yun lang mga ka-native. Katulad dito mga ka-native, medyo bata pa. So parang dumalaga pa to. Yes, so itlog din po siya mga ka-native, dalawa din po yung itlog niya. Yan. Yan mga ka-native So napakabata po yung manok na yan. So ito yung itlog niya. Yan. Another 2 din sa isang pugad. Kasi dalawa yung pugad dito mga ka-native. Pakita mo mga cameraman. Yan mga ka-native Yan, dalawa. Tapos may dalawa din dito. Yan mga ka-native May dalawa din. Yan. So madumi po yung kamay natin mga ka-native kasi yung ginagawa natin dito is farming po mga ka-native, chicken farming. So dito wala pang itlog kasi nag-harvest na ako kanina mga ka-native. So itong apat na itong mga ka-native yung pinakita ko is harvest na naman natin yan mamaya para maiwasan natin yung pagbuo ng similya sa loob ng itlog mga ka-native. Yan. So papakita ko ulit sa inyo mga ka-native yung ating mga manok. Mga ka-native, kailangan din ng manok natin ng tubig. Tignan ko mga ka-native, talaga marami kayong tubigan. Kasi mga ka-native, kung walang tubig, hindi din mangingitlog yung manok nyo. Kasi need talaga nilang tubig para mabilis yung pangitlog nila. Mga ka-native, mangitlog din po yung manok nito. Yan. Yan malalaman mga ka-native kung paano mangitlog yung manok. Yan. Dapat maingay. Hindi siya mapakali mga ka-native kasi mangitlog na yan. Dito mga ka-native, matandang tayo. Yan, uminom ng tubig. Tapos doon, meron tubig. Tapos doon mga ka-native, meron din tubig. So mga ka-native, kung napansin nyo, wala na tayong mga kulungan dito na spot. Kasi nilagay ko po doon sa kabilang bahay. So marami din po tayong sisiyo doon. So bukas magbablog na naman tayo mga ka-native about sa mga sisiyo natin. Kasi yung next topic natin mga ka-native is bagong feeds na na-invento na naman natin na combination para sa ating mga sisiyo para mabilis yung paglaki nila tapos more healthy sila mga ka-native. Healthier, I mean. So mga ka-native, yun lang po yung vlog natin. So mga ka-native, kita-kits na naman tayo sa susunod na video. Tapos mga ka-native, huwag kayong mag-alala kasi mag-shoutout tayo. Let's proceed to shout out. So mga ka-native, proceed na tayo sa shout out. So mga ka-native, shout out po pala kay Sir John Ray Dalauta
Sir, maraming salamat po sa panonood ng ating mga video palagi. Palagi po 'to nagko-comment si Sir. At bago nating subscriber si Sir Elmer Dayagbel. Maraming salamat sir sa panonood ng video. So sana ngayon sir panoorin niyo po itong bagong video natin. Mga kanitib, bago po tayo magtapos dito sa ating video, maraming salamat po mga kanitib ulit sa sa pagsa-subscribe dito sa ating channel. 990 subscribers na po tayo mga kanitib. So 10 na lang po mga kanitib, 1,000 subscribers na. Tapos mga kanitib, yun lang po. Maraming salamat ulit sa panonood ng ating video palagi. Sa mga kanitib, may natutunan kayo sa video natin for today about sa mga feeds, strategy kung paano mabilis paitlogin yung ating mga manok. Mga kanitib, yung susunod po nating video siguro baka bukas, hindi ako busy kasi busy ako sa isa kong business mga kanitib. Yun po yung Paspas Polomolok. Ito po yung mga kanitib yan. So palike nyo rin po sa Facebook mga kanitib yung ating isang business. Tapos mga kanitib, siguro yung topic ko bukas or sa susunod kong video is all about sisiyo na naman mga kanitib. Kasi meron naman akong na-inventong combination ng ating mga feeds. So maganda yun mga kanitib. Marami kayong matutunan dun. So abangan nyo po yung next video natin. So yun na po mga kanitib. Sa mga bago lang dito, you can leave your questions below para masagot mo namin or masagot ko po yung mga katanungan nyo. At mga kanitib, huwag kalimutang mag-subscribe. So please subscribe po and click the notification bell below para ma-notify kayo sa mga susunod kong videos. Yun lang po mga kanitib at maraming salamat po. Kita-kits sa susunod kong video. Bye-bye.